Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagdagsa ng mga biyahero ngayong Semana Santa, pinaghahandaan na ng LTFRB Region 3 at mga bus company. 2 individual sa Bataan nasawi dahil sa rabies. Pagkalat ng virus, ikinababahala ng eksperto. 12 anyos na lalaki nalunod habang naliligo sa ilog sa Banban, Tarlac. Filing ng COC para sa barangay at SK elections inilipat sa August 28 hanggang September 2. At paggamit ng teknolohiya sa pagnenegosyo isinusulong ng DOST at BPSU. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Oras na po para sa mga malalaking balitang Central Luzon. Nagbabala ang isang opisyal ng Department of Budget and Management sa mga local chief executive na huwag makipagtransaksyon sa mga middleman na nagsasabing pabibilisin daw ang pagre-release ng budget para sa kanilang mga proyekto. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Mag-ingat sa mga fixer sa gobyerno. Ito ang naging babala ni Undersecretary Gades Hope Libiran ng Department of Budget and Management sa mga local chief executives. Sa eksklusibong panayam ng opisyal sa CLTV 36, ibinunyag nito ang diskarte ng mga nagpapakilalang middleman at ang kanila umanong matamis na pangako. I was made aware na may mga middleman, may mga nagmi-misrepresent na sinasabi nila na o mayor or kapitan, merong specific budget yung DBM na palabas. Pwede akong makatulong para mapa-aprobahan yung pondo para dito sa tulay mo. So syempre, kawawa naman kapag yung mayor o yung barangay official hindi po masyadong maalam pa sa public financial management or procurement or how the national budget works, di ba? Hindi madali pong maniwala lalo na pag pinakitaan ng picture. Yung iba kasi mga scammers, ganyan, nagagaling na nila ngayon Sa galing umanong mambuladas, totoo raw na may nabibihag silang mga mayor ayon pa kay Libiran. At gaya ng ibang fixer, ang kanilang pagtulong may kapalit umanong SOP o lagay. Gusto talaga nilang ma-implement na ng mabilis yung mga projects na yan. Naniniwala. At syempre, ina-assistihan pa nila. Sabi pa nga ni Mayor nung nakaraan, lahat ng mga hiniling sa amin, inaasikaso namin sila ng maigi. Ganyan. Tapos ayan, diyan po papasok yung nangihingi na sila ng advance, ng lagay. Sabi nila, Mayor, pwede naming maparelease agad to sa DBM yung pondo na to. Pero bigyan mo kami kahit mga 300 to 500,000. Kawawa naman. So ang gagawin, si Kapitan o si Mayor, kuha ng pera galing sa sarili nilang bulsa, i-advance nila. Only to find out na scammer pala o hindi naman pala totoo, wala namang connection sa DBM or something. Upang maiwasan ang ganitong kalakaran, itinutulak umano ngayon ng DBM ang paggamit ng tinatawag na Digital Request Submission for Local Government Support Fund o DRSL. Dito ay diretso umano ang komunikasyon ng local chief executive sa kagawaran para sa Local Government Support Fund. Dati kasi, depende yan kung sino-sino yung mga nagdadala ng mga papel sa DBM no? Gusto nating iwasan yan. Kasi alam nyo, yung matagal na proseso, kapag marami-raming dinadaanan, dyan nagsisimula yung corruption no? So ngayon, ginawa na po nating digital yan. Ginawa nating online. So ngayon, yung mga local chief executives natin, it's an online platform, it's an online portal, na ang tanging mabibigyan lamang po ng access yung mga local chief executives. So, magre-register po sila doon, magsasubmit sila ng mga requirements, and if ever they have requests to tap the LGSF, doon po nila padadaanin. So, wala na pong middleman. Diretso na po yung request. Kasi iniiwasan po natin
na madagdagan pa yung mga mayor, barangay captain, or even vice governors or governors na mabiktima ng mga middlemen at scammers. Samantala, sa implementasyon ng full devolution of power ang mga maliliit na munisipalidad na kwalipikado sa Growth Equity Fund o GEF ay maaaring makakuha ng financial support mula sa DBM sa pamamagitan ng pag-a-apply online. Meron din po tayong tinatawag na Growth Equity Fund. Ito po ay provided for dun sa EO 138. So yung Growth Equity Fund, this is on top of the ALGU. So, ibig sabihin, for 2023, may nakalaan pong 1 billion na 1 billion pesos na po pwede pong itap ng around 430 na local government units para po sila ay makapacitate on full devolution. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Isinailalim sa Regional Mid-Year Assessment ang mga K-12 learners sa mga pampublikong paaralan sa Central Luzon. Isinagawa ang Regional Mid-Year Assessment o RMYA mula March 13 hanggang March 17 upang tukuyin ang bilang ng mga mag-aaral na umabot sa minimum level of proficiency ng mga naturang grade level at core subject ng senior high school. Batay po sa DepEd Order No. 8, Series of 2015, ang classroom assessment ay isang mahalagang parte ng curriculum implementation bilang instrumento upang matukoy ang development ng mga estudyante. Ayon kay Director May Eclar ng DepEd Region 3, gagamitin ang mga resulta bilang isang baseline data upang makita ang mga kulang sa edukasyon at mapabuti ang pagtuturo ng mga guro sa pamamagitan po ng Learning Action Cell Sessions kasama ang tulong ng mga master teacher. Sa ibang balita, isang landmark victory ang rekomendasyon ng Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women o CEDAW ng United Nations kaugnay po ng kaso ng mga Malaya Lolas. Inilabas itong rekomendasyon ngayong Marso kasabay po ng pagdiriwang ng taunang Women's Month. Isa sa mga highlight ng rekomendasyon ay ang paglilinaw ng CEDAW sa obligasyon ng gobyerno ng Pilipinas na panagutin ang Japan dahil sa dinanas ng mga Malaya Lolas o yung mga comfort women ng Mapanike, Candaba noong Japanese War. Dagdag pa dito ang rekomendasyong isali sa curricula ang kwento ng mga Malaya Lolas para hindi mabura sa kasaysayan ang trahedyang sinabit nila bilang biktima ng gyera at militarisasyon. Pakinggan po natin ang bahagi ng perspektiba kasama si Sonia P. Soto kaugnay ng kwento ng ating mga lola. Kung taon na yatang itong pakikibaka ng ating ating mga comfort women at saka ng mga victims ng military violence. Yun. Tulad ng ating mga namalaya lola sa Mapaniki, Candaba. Ito yung isinampan nila ng kaso mula sa United Nations dahil sa matagal na panahon ay wala silang hustisya na natatanggap mula sa Japan. Okay. Remember na, ang Malaya Lola nagsampa pa yan ng kaso noong 2004 at dinesisyon na ng Supreme Court 2012 hanggang 2014, dinismiss. Kasi nga, hinihiling ng Malaya Lola na i-represent sila ng government sa paghingi ng hustisya sa Japan. Okay. Pero dinismiss dahil ang sabi daw, may reparation treaty, bayad na raw. Siyempre, tinututulan natin to dahil yung reparation treaty na nangyari noong 1951, covers only the structural damage. Dahil nga sa matagal na panahon, walang mapala ang ating mga lola at hindi naman tinutulungan ng ating gobyerno, hindi dinadala ng ating gobyerno ang kaso ng mga lola sa Japan, lumabas na ng bansa ang ating Malaya Lola. Kasi hindi ka naman pwedeng magsampa ng kaso sa labas ng bansa mo, no? Sa international body, kung hindi mo na-exhaust ang lahat ng remedies dito. Ibig sabihin, there is already a failure in the legal system depriving our
lolas. Kaya nagsampa na siya sa United Nations, specifically sa CEDAW. Ito yung Convention on Elimination of Discrimination Against Women. Kanina pinag-usapan natin ang Magna Carta. Our Magna Carta is actually the national version of the CEDAW. Of the CEDAW. Ayun. Dito, nilinaw ng convention na indeed, ang ating gobyerno ay nag-fail. No? Saan? Sa pagtitiyak sa hustisya sa ating mga lola. Dito, ang gusto kong ilinaw, distinct and separate ang obligasyon ng Japan at saka ng Pilipinas. Okay. Ang sinasabi... Gobyerno ng Pilipinas at gobyerno ng Japan. Oo, kasi marami ng findings, no? Mula sa McDougall Report, sa Tokyo Tribunal, finding Japan responsible at dapat siyang magbayad at Okay. inisa-isa doon. Okay. Kaya malinaw na yon. Oo. Ito, pero sino ang makikipag-anuhan sa Japan? Negotiate dapat. Oo, Or- dapat ang gobyerno, katulad ng ginagawa ng Korea. Kumbaga dapat katawanin ng gobyerno ng Pilipinas ang ating mga ang lolas. kababaihang Oo. biktima ng Yes. military sexual At sa mata Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pang mga nangungunang balita, sa halip na July 3 to July 7, inilipat na po ng Commission on Elections o COMELEC sa August 28 hanggang September 2 ang filing ng Certificate of Candidacy para po sa mga nagnanais tumakbo sa halalang pambarangay na gaganapin naman sa October 30. Upang bigyan po tayo ng karagdagang detalye hinggil sa pagpapalit ng schedule, makakasama po natin live via Zoom si Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3. Attorney, magandang gabi po sa inyo at welcome po sa CLTV 36 News. Magandang gabi Jen at sa mga masugid nating mga taga-subaybay sa inyong programa, isang magandang gabi sa ating lahat. Opo, Attorney, bakit nga ho ba inilipat yung date ng pagfa-file ng COC para po sa nalalapit na barangay at SK elections? Dahil dyan sa yung brevity ng period noong tinatawag natin na election period noong barangay at SK election. Kaya that is the reason kung bakit nagkaroon tayo siguro ng pagbago ng period ng pagpapile ng Certificate of Candidacy. Ano-ano po ba yung mga kinoconsider natin, no?
dito po sa pag-aatras, no, ng schedule. Kasi if I remember it right, attorney, ito po ay parang suggestion din or sinabi rin ano, ng mga senador, particularly po si Senator Francis Tolentino, no, dahil nga ho, para raw maiwasan yung maagang pamumulitika at yung mga maiwasan din ano, yung mga election-related violence. Ito rin ho ba yung kinonsider ng COMELEC? Yeah, actually ang ating pamunuan ngayon sa pamamagitan ni Chairman George M. Garcia, inilapit niya ang COMELEC sa mga stakeholders. Kaya may ah, pakikinig na ng COMELEC sa mga suggestions ng mga stakeholders at sino man kasama doon sa tinatawag natin na parte or affected na parties doon sa halalan natin. Kaya ito, tama naman si Senator Tolentino sa kanyang sinabi na pag mas maiksi ang panahon ng pagpapile ng COC, mas malapit doon sa araw ng halalan, mababawasan nga naman yung problema natin ng tinatawag natin na premature campaigning, pangalawa, vote buying, at mababawasan din yung karahasan. Kasi ang pinag-usapan natin ang Central Luzon na kung saan mapayapa, pero sa ibang lugar na kung saan talagang mataas ang interes ng mga partido at ang peace and order ay ah, may problema, kaya mainam na pinakinggan ng COMELEC itong punto na ito, Jen. Pero may epekto ho ba, attorney, ito pong pagpapalit ng schedule? Wala namang problema doon sa pagpapalit. Administratively, ang COMELEC ay nakahanda kahit anumang araw, ano, kasi mayroon na eto naman downloadable na kasi yung form. So wala namang problema yang bagay na yan. So on the part of the administrative matters, napakadali para sa amin na i-execute ito. Dahil pupunta lang sa website namin, i-download yung form, and hindi na kagaya nung araw na kailangan bubuhat pa tayo ng template doon sa aming opisina. Pero sa ngayon, nasa website na. And susunod, pag mas mahaba yung kapanahunan ng AFP, PNP para iayos yung kalagayan ng seguridad, peace and order sa bawat lugar, mas mainam, Jen. Kasi kung mas shorter yung period ng pag-file ng COC, hindi pa natin alam kung sino yung mga gustong magtatakbo sa nalalapit na barangay at SK election. Kaya medyo nangangapa pa ang taong bayan. Pangalawa, may posible na may pagbabago ng posisyon ng mga nagbabalak na tatakbo. Baka mangyaring mag-withdraw sila. Kaya it's a welcome development and a change. Pero maliban ho dito sa pagbabago ng schedule sa paghahain ng COC, yung pong schedule of activities no, na inilabas na ng COMELEC, magkakaroon din ho ba ng adjustment doon o yung filing lang ng COC ang magbabago? It would seem na yung filing lang ng COC ang pwedeng maapektuhan dahil yung mga iba na dito talagang yung campaigning, yung prohibited period ng campaigning, yung prohibited period ng campaigning is very likely to be readjusted also kasi pag mag-file tayo, pa-shorten yung period ng filing ng COC, i-move natin ng August. Yung dati na July 8 ay maapektuhan na yon. I-adjust na natin on the day after the last day for the filing of COC. Yan. In terms of preparation naman po, attorney, gaano na ho ba kahanda no, ang COMELEC Central Luzon sa nalalapit na barangay at SK elections? Sa ngayon, yung pagkuha ng mga project of precincts, doon, ito, para sa internal matter namin, pag nakuha na kasi yung actual na project of precincts, alam na namin kung ilan ang makikreate na cluster precincts, ilan yung kakailanganin na EBs, ilan yung kakailanganin na mga classrooms para sa pagdadaos ng halalan natin. So na tayo kung tatawagin natin na halos lahat mga 80% we are ready, Jen, sa Central Luzon.
O ito po, attorney, makikibalita na rin kami. Ito, latest po na balita, no? Yung honoraria ng mga guro, tama ho ba? Itinaas at maglalabas o kukuhanin yung pondo sa COMELEC. Tama ho ba, attorney? Sa bagay na yan, antayin na lang natin yung official na resolution kasi kung sabihin natin na itinaas, mas mainam na lalabas muna yung resolution ng COMELEC na nag-approve sa pagtaas at kung magkano ang pagtaas. Sa bawat posisyon kasi mayroong chairman ng Barangay Board of Canvassers, may chairman din tayo ng tinatawag natin na IBIS. So lahat yan mayroong particular na category. So pinakamainam na antayin natin yung resolution dyan. Alright, bilang panghuli na lamang po, baka may paalala ho kayo sa mga maagang nangangampanya, attorney. Ayon sa ating pamunuan, meron ng create na panibagong opisina. Ito yung opisina kontrabigay. Ito ay pangungunahan ng isang commissioner natin, si Commissioner Maceda. So ito yung panlaban doon sa vote buying natin. So magkakaroon ng malaking epekto ito doon sa sistema ng pangangampanya, sistema ng paglathala ng mga kandidato ng kanilang kandidatura. Medyo hihigpitan ngayon ng COMELEC at mga kasama natin sa Armed Forces, sa PNP, yung tinatawag natin na pagbibili ng mga boto doon sa level ng barangay NSK, Chef. Alright, maraming salamat po sa inyong oras at sa impormasyon, attorney. Mag-iingat po kayo. Magandang gabi po. Magandang gabi, Chef. Mga kariyon, Attorney Elmo Duque, Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3. Dumako po tayo sa ibang balita. Patay po ang isang 12 anyos na lalaki matapos malunod sa isang ilog sa barangay Mainang, Banban, Tarlac. Nito pong Linggo, March 19. Ayon sa mga otoridad, hindi residente ng naturang lugar ang grade 4 student na si John Michael Sebastian, kaya hindi siya pamilyar sa malalim na bahagi ng ilog. Nagkaayaan muna umano sina John Michael at dalawang kaibigan na maligo sa nasabing ilog. Hindi raw agad ipinaalam ng dalawang bata ang sinapit ng biktima sa mga kinaukulan, dala na rin ng takot. Binanggit lamang ng dalawang bata na nalunod si John Michael nang hinanap na ito ng kanyang mga magulang. Inabot mo ng 12 oras ang paghahanap sa labi ng biktima. Kasabay ng paggunita sa National Rabies Awareness Month, nagpaalala po ang Provincial Veterinary ng Bataan na huwag ipagwalang bahala ang mga kagat o kalmot ng aso at pusa. Sa unang 3 buwan pa lamang kasi ng taon ay 2 katao na ang nasawi sa lalawigan dahil po sa rabies. Paano nga ba mapipigilan ang pagkalat ng nakamamatay na virus? Alamin po natin sa ulat ni JM De Jesus. 2 katao na sa lalawigan ng Bataan ang nasawi dahil sa rabies sa unang quarter pa lang ng 2023. Umabot na rin sa 13 ang bilang ng mga asong nagpositibo sa rabies virus. Ang mga nasabing numero, nakababahala umano kung ikukumpara sa datos noong buong 2022 kung saan 3 lamang ang nasawi dahil sa rabies habang 19 na aso ang nagpositibo sa virus. Ayon kay Dr. Alberto Ventorina, ang Provincial Veterinarian ng Bataan, maraming pwede paggalingan na nakakamatay na virus. Marami po ang pinagkukunan ng rabies. Number 1 po, nakakakuha din sila sa daga, sa basura, sa kapwa aso po. Yung isang aso po na infected ng rabies, pag may nakaaway po na kapwa aso, matatransfer po yung virus sa kanya, sa asong walang rabies. Kaya nga po minsan, nagtataka yung may-ari, ba't kinagat ako ng aso ko? Napakabait nito. Yung pala, infected na siya dahil nakagat siya sa labas ng asong rabid.
Sakali raw makagat o makalmot ng aso o pusa, kailangan obserbahan ang hayop sa loob ng 2 linggo upang makita kung mayroong pagbabago sa pag-uugali nito. Dapat naman magpatingin kaagad sa doktor ang mga nakagat o nakalmot ng aso upang mabigyan ng agarang lunas. Kung positibo raw sa rabies ang hayop na kumagat ay posibleng maipasa ito ng taong nahawaan. Payo ni Doc Venturina, iwasan ang paglalagay ng kung ano-ano sa sugat mula sa kagat o kalmot ng hayop at sa halip ay magtungo agad sa pagamutan. Kaya po yung paglalagay ng bawang, paglalagay po o pag nagkakonsulta kayo sa tandok, hindi po pwede. Kaya kung mamamatay kayo. May nangyari po insidente sa ibang probinsya, yung mismo pong nagtatandok ang namatay. Dahil sinipsip niya yung sugat, ay may virus po yun. So namatay siya. Bagamat nakakamatay ay pwedeng mapigilan ang pagkalat ng rabies. Para ma-prevent po, kasi ang rabies po is 100% preventable at 100% fatal. Tandaan niyo po yan. So, ibig sabihin po, mapiprevent natin ito sa pamamagitan ng pagbabakuna ng aso, pagtatali at pagkukulong ng aso. Maging responsible pet ownership po, lagi namin sinasabi na sa ganun po ay hindi tayo magkarabi sa ating mga alagang aso at pusa. Kailangan is bakunahan, pabakunahan po. At syempre dapat, kakaibat po doon yung pagiging responsable na pinaliliguan po yung aso. Hindi po kay aso yan, hindi na paliliguan. Dapat po pinaliliguan yan. Patuloy naman daw ang programa ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan upang mapigilan ang pagkalat ng rabies, lalo na ngayon National Rabies Awareness Month. So kami po dito sa probinsya, tuloy-tuloy po yung ginagawa naming pagbabakuna ng aso. At may programa din po kami ng dog control, population. Ibig sabihin po, nagbibigay po kami ng libreng pagkakapon, pag-i-spay sa babae po. Nagkakandak po kami ng vaccination sa mga aso sa bawat barangay po. House to house po ito. Kaya walang dahilan po para sabihin hindi mabakunahan ang aso nyo dahil Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Tuluyan ng nilisan ng mga residente ang 6 na sitio sa Barangay Taliptip, Bulacan, Bulacan dahil po ang kanilang isla na dating tinitirahan ay lumubog na at nilamon ng tubig.
Tunghayan natin ang kwento ng mga residente na itinaboy ng tubig sa ikatlong bahagi ng special report ni Jenna Lumbang Parungaw. Hindi lamang sa Pampanga nangyayari ang pagbaba ng lupa. Nararanasan na rin to sa iba't ibang lugar sa bansa. Sa lalawigan ng Bulacan, isa na ito sa mga senaryong kinatatakutan sa ilang lugar. Ang mga isla dito na dating tinatawag na isla na walang lupa, ngayon ay tuluyan ng naglaho na parang bula. Sa loob ng 20 taon, naging regular na tanawin na ang malawak na tubig kay Mang Jaime Abrio na nagtatrabaho bilang isang bangkero sa Barangay Taliptip, Bulacan, Bulacan. Saksi siya kung paanong ang dating masasayang komunidad ay unti-unting lumulubog hanggang sa tuluyang maglaho parang bula. Sabi mo, 20 years ka na, ano? Ano mo ba? Nakita mo ba kung paano unti-unting lumubog yung mga lugar dito sa inyo? Oo, opo. Pagka malaki po tubig, talaga nalulubog po ito. Pagka ano naman, hindi naman gano'ng nalulubog po. Pagka yung, normal lang po eh. Pagka malaki lang po tubig, saka may bagyo po, nalulubog naman. Tapos mga ilang taon na po nung sumula talagang parang lumulubog na, nawawala na siya. Hindi po lang po. Ilang taon na po kaya? Mga 10 siguro. Nakita niyo unti-unting lumulubog yung... Kasi ma'am yung parang bumababaw na. Ang tapon. Natatabunan ng tubig, ano kuya? Oo. Yung ilog po natatabunan po. Dati raw ay paroot parito siya sa 8 sityo. Ngayon, 6 sa mga ito ang tuluyan ng nilisan ng mga residente. Ang sityo Kapol, Bunutan, Kamansi, 15 at ang pinakamalaking sityo, ang Paryahan. Nasaan na po ngayon yung mga nakatira dati sa mga sityo na yan? Pagka nag-uuwian na rin po kung saan na po lugar yung iba, Bisaya, Bicol, saan po lugar na po. Yung iba po, walang mga nagkukontraction na po. Yung iba, gumagayo pa rin dito. Mga naghahanap po pa rin iba. Sa loob ng halos 1 oras, inikot namin ni Mang Jaime ang malawak na katubigan. Dito tumambad ang mga abandonadong mga bahay at istruktura. At sa sityo Paryahan, wala ni bakas na dati na mayroong isang komunidad na dito ay naninirahan. 20 taon na ang nakalilipas, nasa 100 umano ang kabahayan sa sityo Paryahan. Kasabay ng pagtaas ng tubig ay ang paglisan ng mga residente. Sa videong ito noong May 2020, nakapagmisa pa sa chapel ng sityo si Father Mon Garcia. Kahit nakababad hanggang baywang sa tubig ang ilang mga residente at nakabangka naman ang iba. Ngunit sa aming pagtungo sa sityo Paryahan itong Pebrero ng 2023, ang simbahan na sentro ng pananampalataya na nasa video ay tuluyan ng nilamo ng tubig at ito na pala ang huling misa sa sityo. Kumusta na po yung mga residente sa sityo Paryahan? Umalis na po sila dyan Wala nang natira sa kanila? Wala na po. Pagdating sa Pantalan, natagpuan namin ang ilang dating residente ng mga lumubog na sityo. Si Mang Leo, isinisisi ang tuluyang pagkawala ng kanilang sityo sa itinatayong Bulacan International Airport. Matagal na. Ano po kami sa may Dapdap? Dapdap po, sityo ng Dapdap. Matagal na po. Sa tatay ko pa. Tapos kami.
hanggat namatay yung tatay ko. Yung po bang lugar nyo na yun, dati nang lubog sa tubig? Opo. Hindi naman siya pagka nag-high tide, hindi naman siya lumulubog ng lubog. May mga pilapil din, may mga lote-lote din. Nabili ng airport, yun. Hanggang bayaran ng iba, yung iba umalis na lang kahit na wala nang bayad. Ganun. Hindi lahat na bayaran. Ngayon po saan kayo nakatira? Diyan po sa Taliptip. Sa, ano po yung nagtayo po kayo ng bahay yung? Opo. Nagtayo po ako doon sa may gilid ng palisdaan. Inyo po yung lote na yun? Hindi po. Sa San Miguel din. Mula sa masaganang huli, iilang isda at alimango na lamang ang naititinda ni Mang Leo araw-araw simula nang mapilitan raw silang lisanin ang sityo. Ano po bang hanap mo ngayon? Nanlalambat, nangangapa, nanunukot ng alimango, hipon, kung ano-ano ang nawala sa amin. Kumikita kami sa loob ng isang araw, pinakamababa, 4,000, 3,000. O ngayon po, anong po may kinabubuhay nyo? Ganyan na lang po. Kumikita kami, minsan 500, 300. Malaki nga na wala, ma'am. Saan po na lang kayo nangingisda? Dito, doon po, bawal na po ron eh. Bawal na po ron. Huliin ka ng mga SD. Pero mo, kami ng mga taga-Taliptip bawal pa kami doon. Para kami nagnanakaw pa. Hinuhuli pa kami nila. Dapat doon. Pagka ganun hindi pa natatabunan, pumayag muna sila. Hindi pa naman natatabunan lahat eh. Pagtatabuyan kami, sa ilog. Ano mahuli sa ilog? Nandun ang kabuhayan sa kanila. Sa Barangay Lawa o Bando, ng katabi ng bayan ng Bulacan, nararamdaman na rin umano ng mga residente ang pagbaba ng kanilang lupa. Ilog na talaga yan? Hindi. Lupa yan, bukid. Ngayon, kaya lang naging ilog yan. Sa kalalaki ng tubig ka, bababa ka, lalaki ng tubig, naging ilog na yan. Kasi nagtatakbuhan ng mga bata dyan, naglalaro, nagbabasketball, volleyball, kung anong gustong laro. Nakakatawid kami pagka nandito ka, pwede ka lumakad dyan kasi bukid dyan. Sa sobrang laki ng tubig, yung hindi na siya nakakalabas, wala na siyang ganyan na, naging tubig na siya, naging parang ilog na. Higit 2 dekada na raw ang pamilya Bernardo sa kanilang lugar. At nitong nakalipas na 10 taon ay nagsimula ang pakikibaka nila sa paglubog. Ngayon ang ginawa ko nga, yung sabi ko kasi kanina, yung nananahi ako dyan, yung mga ritaso hiningi ko yun dahil tinatapon lang din. Tapos pinagtsatsagaan namin itambak dyan para lang maging pilapil hanggang sa lumaon. Nung araw uso yung abo, binibigay pa yan. Tinambak namin hanggang sa ayun lupa na. Oo, pagka lumalaki tubig, talagang kahit na may tambak yan, talagang pagka sobrang laki ng tubig, parang ganun nangyayari. Parang kang hinahabol ng tubig kasi tambak ka ng tambak. Minsan yung anak ko nga nahuhulog dyan eh. Nalilisat siya sa sahig namin kawayan. Ito yan, basketball court yan. Pagka may piyestang Lawa, dito ginaganap ang perya. Pero sa sobrang, yun nga yung laki ng laki tubig, hindi na nangyayari yun. Ayon sa pag-aaral ng Filipino geologist na si Professor Kelvin Rodolfo at geologist na si Fernando Singyan, noon pang 2003 ay nasa 9 sentimetro na ang land subsidence o paglubog ng lupa sa mga lugar na nakapalibot sa Manila Bay, kabilang dito ang Obando at Bulacan. Lupa ang isa sa mahalagang pag-aari ng bawat individual at pamilya. Sariling lupa na matitirikan ng bahay at kabuhayan. Ngunit ang banta ng land subsidence o paglubog ay nandyan lamang sa pintuan. Handang pasukin ang panaginip na isang masayang tahanan at maging bangungot na paulit-ulit na tatakasan. Binuksan na sa lalawigan ng Bataan ang pang-59 na Technology Business Incubator Hub sa bansa. Ayon po sa Department of Science and Technology o DOST, mahalagang magamit ang teknolohiya sa pagpapaunlad ng iba't ibang industriya at negosyo sa probinsya. Narito ang detalye ng balitang yan. Hinihikayat ngayon ng Department of Science and Technology o DOST at ng Bataan Peninsula State University o BPSU sa mga kabataang Bataenyo na gamitin ang teknolohiya sa pagnenegosyo.
Huwebes, March 22 na magtipon sa Bataan People Center ang mga young innovators, researchers, faculty at students mula sa iba't ibang higher education institutions para sa launching ng Spark Kagitingan Summit. Tampok din sa nasabing summit ang pagbubukas ng DOST BPSU Sikat Technology Business Incubator sa BPSU sa Balang. Dito makikita ang iba't ibang inobasyon na maaaring makatulong sa pagpapadali ng trabaho ng iba't ibang sektor sa lalawigan. For example, we have Cloud Tech. It's a startup that focuses on urban solutions, weather monitoring system. We have AgriPot. It's a biocomposite startup company. We have RevEarth. It aims to help different institutions to track their energy consumption and of course carbon footprint. So basically, it's a convergence of technology, innovation, and creativity. Layon ng Spark Summit na magbigay inspirasyon sa mga kabataan na pasukin ang mundo ng technopreneurship at isapraktika ang kanilang mga ideya. Sinusubukan natin na ilabas yung talino, yung talento, and yung creativity ng mga students, ng mga researchers from school to communities. Kasi kailangan kami yung isa sa mga magsosolve ng mga problema na nakikita namin sa lipunan. So hindi lang talaga nakafocus sa loob ng classroom yung mga estudyante. Dapat kailangan malaman natin ano ba yung problema, ano yung solusyon, and we work with the government, we work with private institutions para mas maging holistic yung approach. Isa sa mga nagpresent ng kanyang innovation idea ang 19 years old na si Alexandra Jokson. Ayon kay Jokson, makatutulong sa pagpapalawak ng kaalaman ang pakikipag-ugnayan sa kapwa niya mga kabataan at pagdalo sa mga kahalintulad ng pagtitipon. Isang magandang pribilehiyo po ang magkaroon ng gantong pagtitipon para sa innovation po. Kasi bilang isang future educator at nag-aaral ng Tomas del Rosario College, pinapahalagahan po namin talaga yung collaboration kasi dito nagsisimula yung magagandang idea sa brainstorming. At kapag napagsama-sama mo ito, makakabuo ka ng isang proyekto na makakatulong para sa lahat. Binigyang diin naman ni DOST Secretary Dr. Renato Solidum ang kahalagahan ng paggamit ng wastong teknolohiya at siyensa sa iba't ibang aspeto ng komunidad. Sa pamamagitan ng siyensya at teknolohiya, buhay ay gaganda. Paano? Sa siyensya, teknolohiya at inobasyon, negosyo at kikita. Sa siyensya, teknolohiya at inobasyon, industriya ay arangkada. Sa siyensya at teknolohiya at inobasyon, kalusugan ay sisigla. Health is wealth. Kaya importante po na gamitin ang siyensya, teknolohiya at inobasyon at kolaborasyon. Umaasa naman si Solidum na magiging sustainable ang operasyon ng Sikat Technology Business Incubator Hub sa Bataan na pang-50 na sa bansa. Technology Business Incubation Hub ay binibigyan ng pondo ng Department of Science and Technology upang sila ay magkaroon ng operasyon at matulungan. Pero siyempre, kailangan ma-sustain ng state university to or higher education institution. First 2 years, meron kaming tulong, but eventually dapat kumita sila para ma-maintain nila yung hub. Ako si Marco Galang, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Pasok na sa finals ng Dumper Cup Pilipinas Super League ang Pampanga G Lanterns matapos talunin sa Game 2 ang San Juan Kings. Ginanap po ang laro sa Bransiquiao Convention Center sa Ciudad San Fernando nitong Miyerkules. Tara nagsilipin ang maaksyong laro sa sports balita ni Paolo G. Santos. Tinanggalan na ng korona ng Pampanga G Lanterns ang San Juan Kings sa Game 2 ng Best of 3 Semifinal Series ng Dumper Cup Pilipinas Super League. Sa harap ng mga kabalen sa Bransiquiao Convention Center nitong Miyerkules, March 22, tinambakan ng G Lanterns ang Kings sa skor na 75-61, dahilan para pumasok sila sa finals. Posible pong maging highlight itong fast break na ito. Look at this catch by Baltasar and the foul by Marquez. The intention was not clear.
Matapos umiskor ng 16 na puntos at makasungkit ng 14 rebounds si Justin Baltasar noong Game 1 ay tinangkang pigilan ito ng Kings sa Game 2. Nagpakitang gilas din si King Caralipio na nakapagtala ng 19 points, 6 rebounds, 1 assist at 1 steal. Ayon sa Super Player of the Game, in-execute lamang daw nila ang mga ibinigay na instruction ni Coach Governor Dennis Delta Pineda para maipanalo ang laro. Sinabi lang sa amin ni Gov na huwag kaming papapekto sa physicality na binibigay ng San Juan sa amin, na observe lang namin na huwag kaming gagawa ng extra motion pa kasi makakasira lang sa amin yun. Yun, saka yung depensa namin. Samantala, hinihintay na lamang ng Pampanga G Lanterns ang kanilang makakatapat sa final round sa Dumper Cup ng Pilipinas Super League. Maghaharap sa Phil Oil Eco Oil Center sa San Juan City ngayong Biyernes, March 24 para sa Game 3 ng Best of 3 Series ang Davao Occidental Tigers at ang Pampanga Royce. Kung mananalo ang Pampanga Royce, magiging all Kapampangan team ang magtutuos sa championship match ng PSL Dumper Cup. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Gaya ng nakagawian, bago ang pandemya, inaasahan ang pagdagsa ng mga biyahero sa mga transport terminal para umuwi sa iba't ibang probinsya ngayong Semana Santa. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 at ibang mga bus company naghahanda na raw sa pagdating ng mga pasahero. Yan ang balita ni Liana Canilao. Matapos ang 2 taon muling idaraos sa Pampanga ang mga tradisyong nakagawian tuwing Semana Santa. Kaya naman bukod sa mga kabalan na uuwi sa lalawigan ngayong mahal na araw, inaasahan din ang pagbisita ng mga turista para masaksihan ang mga natatanging kulturang Kapampangan. Kaugnay nito ay kakasaraw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 ang Oplan Biyaheng Ayos Semana Santa 2023. So it will start on March 27, 2023 until April 14, 2023. So ready naman na ang ahensya sa darating na undas. Ayon kay Attorney Jen Rodriguez, ang hearing officer ng LTFRB Region 3, layo nitong tiyakin na nasa maayos na kondisyon ng mga transport terminal at mga bus, gayon din ang pagsunod sa health and safety protocols ng mga pasahero. Liban dito, puposisyon din daw ang karagdagang bus units para makabiyahe kung kakailanganin. Aabot sa 700 public utility vehicles umano sa bansa ang kumuha ng special permit mula sa LTFRB para makabiyahe sa ibang mga ruta ngayong Semana Santa. Epektibo ang nasabing special permit simula March 31 hanggang April 17. Bale, 2 bus company lang ang nag-apply ng special permit dito sa Region 3. So, this is a total of 9 units dito sa nag-apply po. Samantala, nagpaalala naman sa kanyang mga kapwa tsuper si Orlando Marquez, ang presidente ng Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas. Ay kailangan maghanda ng lakas at saka matulog, kumain ng tama para po makaiwas tayo sa aksidente at yun naman mga maintenance ng ating mga bases, Sir Aljo, ay dapat tignan mabuti dahil wag sanang ikatuwiran na naman yung lost brake kasi dahil kulang sa maintenance na inspeksyon. Binisita ng CLTV 36 News ang Robinson Stormes Bus Terminal sa San Fernando, Pampanga para kumustahin ang mga bus driver at ang kanilang paghahanda para sa biyahe. Sa ngayon po ba, may naayos po na yung mga jeep, mga bus po naman, pinipreparasyon na para makaligtas maigi yung pasahero sa pupuntahan nila. Inaayos po mga gulong, preno. Una-una po kasi dyan preno. Saka gulong, baka mamaya sumabog. Kaya maaga pa lang yun pa lang, pinipreparasyon ng kumpanya yung mga bus para pag nag-travel sila, safety sila sa pupuntahan. Bukod sa sasakyan, tinitiyak din daw ng mga driver na nasa kondisyon ng kanilang pag-iisip at katawan bago magmaneho. Una po kasi kailangan po dyan kondisyon ng pangangatawan, okay ang pag-iisip, saka po kailangan po yung takbo lang ng bus, tama-tama lang, hindi naman matulin, hindi mabagal. Para po yung pasahero, safety naman, na makapunta sila sa pupuntahan nila. Ginagawa namin, nag-a-adjust na kami ng mga oras ng mga biyahe namin para kung sakali magkaroon nga ng aberya, mayroong aberya sa daan, sa kalsada,
And at the same time, yung traffic, inaano na rin namin, ina-adjust na rin namin yung mga oras namin. At ang hinihiling din namin sa mga pasahero na agahan nila ang pagluwas. May paalala rin ng mga tsuper sa mga pasahero. Sa mga ngayon pong mga pasahero, mahal namin pasahero, kailangan din po mag-ingat, lalo na po kayo, maraming pasahero, yung po mga gamit, baka mamaya mawala. Kailangan ingatan din po nila yung, hindi naman po sa lahat ng oras yung mga konduktor makikita yung gamit. Magtatatag naman ng help desk ang LTFRB Region 3 sa mga pangunahing terminal sa rehiyon. Meron po na itatayo ang LTFRB ng help desk sa dalawang major terminal dito sa Region 3. Sa Robinsons Terminal at sa Dao. So kung ano man, kung kailangan niyo po ng assistance, pwede po kayong lumapit sa ating mga help desk. At sana po kung sakaling meron po kayong makita na nag-violate ng ating mga operators or drivers, madali po kayong magsumbong sa amin doon din po sa help desk. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Puspusan na ginagawang paghahanda ng City Government ng San Fernando, Pampanga para po sa mga aktibidad na gaganapin sa paggunita sa Mahal na Araw o Maleldo 2023. Inaasahan daw kasi ang muling pagdagsa hindi lamang ng mga Fernandino kundi maging ng mga turista sa syudad dahil muli pong gaganapin ang mga tradisyon na nahinto sa loob ng 2 taon. Nagbabalik si Liana Canilao. Mahigit 1 buwan na ang nakararaan ng i-anunsyo ng City Government of San Fernando, Pampanga ang muling pagdaraos ng mga tradisyon tuwing Maleldo o Mahal na Araw sa syudad. Ito ay matapos ang 3 taong pagkakaandala dahil sa COVID-19 pandemic. Kaugnay nito, sinabi ni Ching Pangilinan ng Tourism Officer ng syudad na puspusan na ang paghahanda ng lokal na pamahalaan para sa iba't ibang kaganapan simula April 2 o sa Domingo de Palaspas. Sa mga taong ito, magbabalik tayo dun sa mga pagmamasusi ng mga iba't ibang selebrasyon natin para sa Semana Santa or yung Holy Week natin sa City of San Fernando, yung tinatawag natin na Maleldo. So ngayon, puspusan yung paghahanda ng City Government natin sa pangunguna ng ating Mayor Vilma Caluwag at syempre ang chairperson natin, si Councilor Aten Samiano, para maibalik ng maayos ang mga ganitong klase ng pagmamasusi ng Maleldo sa ating syudad. Tulong-tulong umano ang mga sangay ng city government upang tiyakin na maayos ang iba't ibang aspeto ng mga aktibidad, gaya ng peace and order at maging ang pinansya. Sa kasalukuyan, maraming preparasyon at paghahanda ang ginagawa ng ating mga committees. No? Kasama natin dyan ang ating Public Order and Safety Coordinating Office at ang ating CDRIM Office. No? Sila yung nangunguna sa safety and security preparations natin. Kasama din ang City Health Office kasi nasa ilalim pa rin tayo ng pandemic. Kaya minamabuti nila na yung mga traffic plans natin, inaayos yan, yung pagde-deploy ng mga personnel on the ground, yung mga vacation, mga tourist assistance center natin, mga SUMVAC assistance points din, pinaghahandaan natin lahat through these offices. 3 barangay ang nakatakdang lalahok sa pagpapapako sa krus, ang San Pedro Cutud, Santa Lucia at San Juan. Magdaraos naman ang tira bakal sa barangay Santa Teresita, San Jose at Juliana. Upang masiguro ang kaligtasan ng mga kalahok, kailangan muna umunong sumailalim ang mga ito sa medical check-up. Kailangan nilang sumailalim sa medical check, at least magkaroon ng mga waiver na nasa maayos sila na pangangatawan, lalong-lalo na ngayong pandemic, no? At yung barangay ay ina-assist naman ng health office natin patungkol doon. Hanggang sa kasalukuyan, wala pa umunong pinalalistahan ng mga sasali sa crucifixion rites at tira bakal, ngunit sigurado na ang pagbabalik ng 62 years old na si Ruben Enaje ng San Pedro Cutud na nagsimulang magpapako taong 1986. Traditionally kasi meron yung mga may panata, lalong-lalo na sa pagpapapako sa krus. Kaya nakikita natin na yung ngayon wala pa kaming finalist kung sino talaga yung mga sasali, pero alam namin na si Kuya Ruben Enaje magbabalik pa rin siya kahit na 3 taon din na na-stop yung panata niya, magpapapako siya sa krus ulit sa taong ito. Hinihikayat naman ng City Tourism Office ang tourism-related establishments na magpasa ng kanilang Holy Week schedule para sa convenience ng publiko.
Kabilang dito ang mga hotels, accommodation facilities, travel and tour agencies at restaurants, tourism support facilities at pasalubong centers. Taon-taon kapag may Maleldo, talagang minomonitor natin yung mga bukas at saradong establishment sa syudad natin. Para rin yung mga pupunta dito, may guide tayo na maibibigay sa kanila at mapaalam natin ng maayos sa kanila yung information tungkol sa establishments natin. Halimbawa, kung gusto nilang kumain sa San Fernando, ano ba yung mga restaurants na bukas? Kasi baka maraming taong dadagsa pero wala namang mga makakainan yung mga ito. The same time din yung ibang mga establishments natin na are related to services kagaya ng ating mga malls, no, yung mga hotels natin, gas stations and so on. Kailangan malaman natin yung schedule nila at maipaalam ito sa mga bibisita sa atin. Upang maging maayos at ligtas naman ang pagbisita sa Syudad San Fernando ngayong mahal na araw, may paalala si Pangilinan sa publiko. Para sa mga pupunta sa Maleldo sa ating syudad, no, at sa Pampanga, kailangan ayusin nila yung mga ruta nila way ahead of time, no, parang paghandaan kung ano yung mga pupuntahan, no, alamin yung mga schedules, no, bago pumunta dito sa Holy Week at alamin din kung saan kakain and so on, no, para mapaghandaan nila at make sure na bukas yung mga pupuntahan nila. Tapos dobleng kaingatan, lalong-lalo na pagpupunta sa mga crowded places, no, as much as possible mag-mask pa rin tayo at the same time kung meron tayong mga iniindang karamdaman o kaya dahil na rin sa age natin, kung masyadong bata or masyadong matanda, dapat mindful tayo na posibleng mainit yung mga lugar na pupuntahan natin. So you need to hydrate ourselves well and look after ourselves well. At saka din, let's not lose sight o huwag natin kalimutan yung essence kung bakit natin kung bakit we commemorate yung Holy Week, no, kung bakit ito ay ating binibigyan ng pansin. Kailangan wag natin kalimutan yung pagbabalik loob natin sa Panginoon bilang bahagi ng pagdiriwang ng mahal na araw. Ako si Liana Canelao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News, Twitter at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official at sa ating pong TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais niyo balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po.